Hello guys, good morning. Nandito tayo ngayon sa San Jasmira, no? Para tignan itong Fortuner na ayaw daw umandar. Yan, bumiyahe tayo ng isa't kalahating oras. Ganun kalayo. So, ito, kailangan nating i-confirm muna yung concern ni sir. Yan. So, ayaw daw umandar, no? So, yan, push start po yan. Pag press natin na isa, naka-accessories, isa pa, and then ignition on. So ayan, may illumination naman sa combination meter. So try natin start. Ayun, pag i-start natin, namamatay na, no? So on natin ulit. Yan, and then operate natin yung bintana. So walang respond, so hindi gumagana yung power window natin. So bale yan, i-check natin ngayon. So ang i-check na muna natin is yung battery voltage. So yung battery po natin is okay, no? Nasa 13.1 volts. So ibig sabihin malakas yung battery natin. So next step natin, check tayo ng supply ng mga fuse dito sa may junction block. Okay, so ito yung nabili ni sir, 120 amperes. Supposed to be dapat 140 sana, kaso nga lang hindi available yung 140. So for the meantime, 120 amperes muna ilalagay natin habang naghahanap si sir ng 140 amperes. So papalitan din natin pag meron na. Okay, so yan, nailagay na natin. So i-assemble na lang natin yung junction block. Yan. So okay guys, naikabit na natin. So i-try natin siyang i-start. Okay, yan. So apak tayo ng preno, no? Press brake. Then start. Yun. Maandar na po siya mga guys. So check natin yung power window. Yan, gumagana na.